Ayan na guys. Ayan tayo. Set up, set up. Hop. Lagyan ng tubig. Natulak mo ba? Ano mo, wala kasi ito ka. Hindi, masama ka rin. Oo. Hindi ko tinignan ang beda. Kailangan mabot ng 100 degree Fahrenheit.
Ito mga kasabong. Update naman tayo para may turo tayo tama sa gamit ng